Welcome to another episode of Josie's Kitchen. And today, ladies and gentlemen, syempre mga mommies, besties, and daddies natin, tuwing may bisita si Mami Josie, ang usual na inihahain ko na merienda sa kanila ay ang aking cheese pimiento sandwich. At talaga naman sinasabi nila, ang sarap, Mami! Paano mo ginagawa ito? Kaya ngayon, ituturo po natin ang step-by-step ng ating cheese pimiento sandwich. Ready na ba kayo? Halina kayo, samahan niyo ako. Napakadali lang. 4 na ingredients lang po ang kailangan natin. Makakagawa na po tayo ng isang masarap na cheese pimiento sandwich. Halina kayo, simulan na natin. Para sa mga ingredients natin, ang una po natin gagawin, magpakulo muna tayo ng tubig sa isang pan. Dito po natin papalambutin ang ating bell pepper. So, ayan na po, kumukulo na. Ilalagay na po natin yung ating bell pepper. So, hayaan na po natin yan na lumambot. Mas maganda talaga yung malambot na malambot siya kasi imamash natin siya later on. A few inches later. Ayan, so okay na po ito para sa akin. Malambot na po yung ating bell pepper. Drain na po natin. There you go. Okay, so ilagay na po natin dun sa kaninang nilagyan natin nung hindi pa siya naluluto. And then, kakailanganin natin ng tulong ng potato masher. Dati nung wala pa akong mga ibang mga gamit, tinidor po pwede na. Walang problema. So, dudurugin lang natin. Yan. So, ito po, okay na, na-mash na natin siya. Set aside lang natin yan. And then, next naman, heat na natin ang pan natin. Low heat lang po kasi ang milk, ang evap, ay madali po siyang masunog. So make sure din, much better na kung ang gagamitin nating pan ay non-stick. Okay, so medyo mainit na. Lagay na natin ang ating 1 can na evaporated milk. Continue stirring lang po to para hindi nasusunog. Basta make sure lang po natin na low heat siya. Next, ilagay po natin yung ating grated cheese. Ito yung kahit na anong brand ng cheddar cheese. 450 grams. So, lagay na po natin yan. Haluin lang natin. Continue stirring lang po Yan, medyo lumalapot na po. Continue stirring lang. Pwede na po nating ihalo at this point ang ating minash na bell pepper. Yan. Ilagay lahat. Ayun, no? Konti pa. Haluin lang natin mabuti. Ngayon po lagyan na natin ng condensed milk. Mga kalahating can ng condensed ay okay na po. Depende sa gusto nyong tamis. Then, halo lang natin. So, eto na po mga momshies, mga beshies, and mga daddies. Para sa akin, yung texture niya malapot-lapot na okay na po to. Kasi mamaya, kapag lumamig na po siya, mas lalapot pa to. And syempre pa i-chill natin, no? So, mas ano pa siya, titigas siya. Okay. Lagyan na muna natin siya dito sa ating lagayan. Dito natin siya ipapacool down. So, let it stay for a few minutes. Diyan lang siya. A few moments later. Okay, so after a few minutes po, ito na yung ating homemade na cheese pimiento. Ito na yung gusto kong texture. Ayan, oh. Halina kayo, tikman na natin. Tikman na natin ang ating homemade na cheese pimiento. Ayan na po, nakita na ninyo. So, konting minuto lang at ito na po yung ating homemade na cheese pimiento. So, tikman natin. At syempre pa si Mami Josie ay nag-bake
ng bread para partner sa ating cheese pimiento. Tikman na natin. Paki-focus naman yung bread. Yun! Nako naman! Okay. Mainit-init pa. Lagyan na natin ang ating cheese pimiento. Ayan. Dun sa mga nakatikim na ng cheese pimiento ni Mami Josie, taas ang kamay. Iwagayway. Ang sarap. Grabe. Ang hirap tumigil. Again, ladies and gentlemen, sana nasiyahan kayo sa episode natin ngayon ng homemade cheese pimiento. Napakadali lang again ang ingredients lang natin. 4 lang. Evaporated milk, condensed milk, ang red bell pepper, at saka kahit na anong brand ng cheddar cheese. Maraming salamat din of course mga mommies, beshies, at mga daddies! Yung mga gustong mag-guest at gustong mag-share, magturo ng mga recipe pa ng mga lola nyo na gusto nyo ituro sa ating mga viewers, mag-message lang po tayo. And of course, don't forget, subscribe na po tayo sa channel natin sa YouTube. Love Josie, Twitter, Instagram, and Facebook account natin. Love Josie. My name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Bye!